kanta na sad. Birahin. Balik na. Puto na. Bago ba na? Niloko mo, winasak mo, pati mga pangarap ko. Ilan kaya ang tulad mo? Bakit ganyan ang puso mo? Grande o sa kakita po ikuan eh. Ati dapi. Natatawa ko nang marinig ko Red Rose, di ba kaya? mayroon Fight kaya? ang iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Kahit bilis naman, sino ba yan? Nakuha mo mukhang hindi ka kilala. Ganyan kayang mga lalaki ang paluluhain mo pa. Kanta higit sakto. Birahin. Nilasan mo ang isip ko, ang puso at damdamin ko. Anong sakit sa aking dibdib, ang pag-ibig na alay mo. Natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Kaya. Halos Di kaya, isog kayo. sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Kaya na kayo sa misis ni mo. Ulor pa lang, isog na kayo. Mukhang hindi ka kilala. Ilan kaya mga babae ang paluluhain mo pa? Natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Ay, bilis naman, sino ba yan? Nakuha mo kang hindi mo kilala. Ilan kayang mga lalaki ang paluluhain mo pa? Kaya na kayo eh. Isip ko magayo. Kaya kayong kanta. Thank you for watching.